Hey guys, maniud to ta. Manang paniud to. Makaan po kong sibuyas kay katil-katil ang tutunlan. Nami pispili. Nagpapalit na naman ko sang amiga o gloomy sa gawas kay may magluto. Mami pala to, hindi lumi. Maniud to ta guys. Mami siya. May halo palang beef. Meron? Complete na may rice, may gulay, ano dito. Ayun, hindi ko matakawa ko. Sabi na lang pinaplato ninyo. Mahirap din. Maraming laman tapos di mo lagay sa maliit lang. Kain ko ng sibuyas. Kain po tayo. Sakto yung kalamansi. Ilan naman siya? Hindi. Yung sakto yung sabaw ng kalamansi. Masarap na naman. Pag may kalamansi, mas masarap. Kaya may kalamansi. Ano tayo? Parang sira na. Hindi na inaano lang sa ano sa init. Lagyan mo mas masarap. Parang mo namis-tamis yung ano. Sira na yata to. Hindi, naano lang yan sa ano, sa init. Maniud to ta. So guys. Ay! Tagsitan ako. Isa na kasi mana diri. Sige, gulan-ulan. Isang ano lang, isang siumay lang. Ilan mo sa'yo? Tingnan mo kung ilang siumay sa'yo. Isa. Magkano yun? 50 pesos. Sabaw. 48. Pwede na rin sulit na. Kasi ang 100 na pinadala ko ang supply size na lang. Ay, 4. Ibig sabihin, 96 ang dalawa. Ang buhay na palitanan isang kainan ng 100 piso. Pero ni doktora yun. Langan lang ang kalamatan. Parang mas masarap yata ito ng ano. Mas masarap pa, mami, ito kaysa lumi. Masarap. Masakit yung ano ko, singaw. Meron ako singaw doon sa ito. Hindi mo sinamang ko nito. Gutom. Ang gutom ko. Ano din ako. Gutom ako sa
naglaro. Ayan yung sibuyas. Kaya ito yung nakalagay na. Panilit ko na lang dahil parang uubuhin ako. Makati yung lalamunan ko. Madalas na yung kain. Hapon, magluto ako ng adobong kangkong. Na, saba na maglaro. Dapat din naman yan sumay. Ayun na, sumay, isang piraso lang. Kasi dyan ganun lang talaga, isa lang. Mahal na yan kasi may siyo, may itlog. May beef. Parang masarap sa ako, marami ka ba? Masarap pa ang mami kay salumi. Dahil pag yung may spices na nalagay sa ibabaw, sa ibang May namang iba yata na gusto mo manghang. magdalagay ng paminta. Hindi ko. Well, nakatapos na ako. Nandito pa. Ang dami sa bako. Halata, talagang gutom. Ayaw pa. Kakaubo. Ayos nga natin. Sige. Ay, parang bitin. Alin ba? Kain mo natin ito. Yan. Ano bitin? Bitin? Bitin. Busog ako nito. Kunti lang yun. Sabaw madami, pero ang noodles ayan. Ayan na. Kasi pag ginamay mo yan, basta may masarap yung kalamansi sa noodles. Yung kalamansi, asa na ba siya? Dahil ito. Sa kasi pag maasim ang lasa. Kasi kaya hindi pa naman masarap. Ito pa hindi lumating kalamansi nila dito. Expired na yung kana. Expired na. Busog na ako. Sunod na ang panigod to. Bukas, hatiran tayo bukas ng konsumo. Okay. Para kaming piniriso Natiran. Mga priso. Priso sa pandemya. Priso sa pandemya. Hanggang kailan kaya yung pandemya na. Sana matapos na. Makalabas na tayo. Dahil kaya ang karne nila parang manamis-tamis. Ano sukan? Parang hindi mo malaki. Ha? Parang lalong tumatamis. Alin? Lagyan ko ng kalamansi. Parang hindi nalasahan. Parang tumamis na. Ano? Ano tayo konsumo? Unang kape. Sa itlog pa. Pwede na sa itlog. Nambulog sa itlog. Tuyo na. Wala na. Hindi ba rin po kasi. Sardinas na lang, meron. Noodles, sardinas na meron. Magbuhay sa tayo. Mabuhay nga ako kahit kung halimbawa wala, tapos may kanin, pwede ako magulam ng ng patis, saka kamatis. Kung halimbawa wala talaga. Kahit yung yan, pinalitin mo sa pinalitin ito. Ay.
Kakabusog din. Mas masarap siya sa lumi. Hmm. Consider ko mas masarap. Kasi yung lumi pag ano parang naalas na sa bawan. Wala na sa bawan. Ayaw kung ganun may nakadurog na hig. Ayaw ko din. Yung nakain sa lumi. Ayun ano naman eh. Masarap. Lalo yung lumi na ano yung maliliit yung ano ganito. Pawisan guys, no? Napandak ko lang isa. Pawisan sa sabaw. Hindi lang siya mahin ko. Ang bilis ko yun dahil gutom ako. Hindi ako kasi namotor. Nagtimbang ako, akala ko kung Payat ka na. payat na ako. Pero hindi. Pumayat, ang feeling ko lang pumayat ako, pero ang timbang ko, ganun pa rin. Tawan mo lang pumayat. Di ba nag-exercise ako kada araw? Pero yung timbang ko, hindi ibig sabihin. Ibig sabihin hindi nakakapayat. Hindi. Parang umanuling katawan ko, pero yung timbang ko Hindi ganun pa rin. nakabawas ang timbang. Hindi. At least na-fit ka. Fit. Saka nung unang exercise ko, ang sakit ng ano ko, binti. Ay, dito ba? Ang tawag dito? Hita? Legs. Ang sakit ako so hindi na. Kahit maka 50 squat ako. Kaya siguro ako umano lang dahil sa araw-araw ko siguro mga street na ano, mga 2 linggo yata eh. May nag-text sa akin, tingnan ko muna ko yung cellphone ko. Ay, nagpumayad ako. Feeling ko lang. Ayun. Pero, timbang ko ganun para naman. 55 kilos. Dati 60 ka. 63 ako dati. Di ba pa-confuse ka niya? Mano na sa natin tayo. Kahit paano hindi makano sa timbang ko yun. Dahil mataba lang sa tingnan pero yung timbang niyang baba. Hindi nga umabot ng 55. Minsan ko Wala lang. na sa bawang akin. Ano? Sa akin yung marami din naman. Paras lang naman sa atin. Pero umaga, anong ulam natin? Kalimutan ko. Ano ba yung tayo umaga? Ano? Dahil mo tiyo. Saka? May inulan ko. Alam ko na yung ulam ko. Kinain ko yung inulam ko. Di ba may isa pang balot? Kinain ko yun. Ano? Adobo. May isang lid. Yun ang inulam ko. Saka tuyo. Apple ka ng adobo. May Meron pa akong apple dun eh. Hindi ko pa nakain. ito dahil kami din apple. Source lang ng cancer. Source ng cancer kasi na-inject sila. Alin? Apple. Ba't natingitin din niya? Hindi mo tayo lamang makain. Alin? Masanas. Yan na favorite niya yun. Tama na. Grabing gutom. Masabaw pa. Grabing gutom yan ha. Kako. Sinaw. Mukhang ko pa. Masanas. Ano na rin kain? Ano na rin kain? Ha? Masarap na rin sa bawang ko sa ilagang kanin din. Dito. Hindi na pala yung ulam yun mamaya pag... Mas kumain ng ano. Naitag ko sa birthday sa asawa sang ate. Nag-bitsun sila. Ito muna tayo. Ipag tayo. Laway ko silang mga Saan sa Handa. bowl? Bowl, siguro. bol. Ano ate? Happy Easter ko. Galing si ano? Ang Lisa. Ayun pala yun. 50 birthday. Ngayon? Siyempre. Siyempre, buhay pa. 50 si kuya. Tapos, yung boyfriend ko 48. Kunti lang ko lang diferensya. Yes ko. Yan. Hindi kasi kayo agad nakita eh. Ngayon lang kayo nakita ang pandemya. Ngayon lang kasi kayo nakita ang pandemya.
Hindi ako naghanap ng magiging boyfriend ko siya. Hindi ko nga akalain ng mga kapag-boyfriend ako. Kumbaga, tulog na lang ito kayo. Kasi biglang dumating, hindi mo naasahan. Sabi ng doktora, parang ikaw, sabi ng doktora, dyan daw ako magpakasal sa garden niya. Sabi yung kayo, mag-gala siya na pare. Hindi ko naman talaga pinapansin si Muna kasi stranger na siya, ba't ako makipag-usap? Makulit eh. Kain na. Sabi mo sa buka. Ha? Ayaw ko na. Kumain ako na yung isa niya, kalaki ko. Ah. Sige na, sorry. Gusto ko lang candy. Candy. Yung kaya na? Ang candy. Kindi ni Manong Ray. Candy, parang rin. Manong. Wala na rin. Yan. Ayun, full out na. May 2 piraso. Kita ada ko skuan. Vlog ni Terry. Kaya yung sa isa, muntik ng mga disgrasya sa dati kwento. Nakarelate ako dahil ako din. Di ba ako din? Muntik din ako na-disgrasya dahil tumakay ako sa tricycle. Oo. Parehaga pong sitwasyon sa kaisang nahitabo. Di ba sa Ayala? Ito na si si Esa. Ang tagal na yung kwento lang yun. Nung na-disgrasya siya isa. Ang daming sugat. Kasi tumalong siya sa motor. Bakit? Siyempre hindi siya binaba. Anong hindi ka tatalong? Sa motor? Sino? May nagpasundo sa kanya na sakay daw siya, may nagpasundo na tapos hindi siya binaba. Hindi niya kilala yung lalaki, sabi na pinapasundo ka niya yung kaibigan mo, tapos sumakay siya, hindi siya binaba. Daming sugat. Kaya ako din naalala ko din ako na sumakay ko sa tricycle. Yung lalaki, bastos kasi yung nakashoot kasi ako. Tapos nag-drive siya, tapos bakit kaya tinitingnan ako? Lagi nakasilip sa akin. Hindi na ako binaba. Sabi ko, dito ihinto mo na ako dyan. Dito talaga ako ininto. Diniritso ko nun. May balak sa iyo. Tumalon ako. Tapos minura ko siya. Hindi ko nga sa sobrang ko. Picturean mo. Makapicture ka po kung nag-rattle ka ng gano'n. Hindi mo na alam. Hindi, bago sa mga tricycle. Picturean mo. Bakit alam ko ba na gano'n ang mangyari? Kaya nga, minsan. Tapos hindi ako binaba. May tattoo yung lalaki, dapat nakuha ko yung body number kasi pwede kong i-report. Hindi ko na nakuha, basta ang talon ko. Buti na lang. Pagliko ba, papuntang yung pinaganon? Hindi na ako binaba. Sigaw ko na sigaw na ibaba mo ko, baba ayaw talaga. Buti na lang ma-traffic, hindi sa maka... Diretso. Baka huldating ka. Ang hudapin sa akin, galing ko ng padala ng pira. Wala na akong pirang dala. Kaya baka harapin ka. Silip ng silip sa akin ganun, kasulot ako ng maong. Yan lang sa iyo. Talon ako. Ako lang Nagulat yung mga guard sa pagpasok ko sa Ayala dahil iyak ako. Gradong kaba ko. Tapos ganun tawag ng polis. Ha? Walang polis. Anong pulis? Tatawag ng polis. Ano? Anong tawag pulis? Pulis, tatawag. Tatawag ng pulis kasi hindi ko alam kung sino. Paglit ako ng pulis, tatawag ako kasi hindi ko alam kung yung body number. Kaya minsan pag gabi na uwi ako sa kumpang, tatakot din ako. Basta kasi may dadaan patas na gano'n, tapos gabi na mga 12, tatakot din ako. Kaya minsan ayaw magpaano, minsan may sumakay ako ng tricycle. Yung mama parang ang tagal nakapara doon sa may tapat namin, hindi ko maalis. Kung mama na yun, susunod din ako mismo sa tapat. Yan ang experience ko guys, nga muntik akong Hindi naman ako. disgrasya din dahil tumalon ako. Pinadasal ako yun. Natakot ako ng isa kong gano'n. Nung disulas. Kaya,
May phobia ako sa pagsakay ng tricycle. Galit ng lalaki yun. Yung talagang lalaki, may tattoo siya eh. Ano ba? Pagsakay ko pala, sabi ko, kuya, hatid mo ako sa Ayala, sa Gate 3. Pagsakay ko, kasi special ako eh. Pagsakay ko, bakit ka ba sinisilip? Wala lang, nakaganon ako. Pag sabi ko, nahinto man ako dyan, sa may Gate 3, hindi talaga. Hindi maritso. Papuntang pabalik sa Tandang Sura. Hindi ang balik sa'yo. Hindi natin alam. Balak ko siguro doon sa tingka. Kaya, yung iba kasi parang gusto mo ng rape. Yung gabi. Bawi na ako namili, magbalot sa Huldapi. May mga bitbit akong mga sitiria. Ano, binigyan mo lang. Kuya, sige. Ha? Binigyan mo sana ng pizza niya. Kato guys, nakarelate trapos ko ng vlog ni Terry ba, kaya ganyan hangitan ako. Atong si Aisa lagi, nga hapit madisgrasya, nga tupod ko. Ako ginaog sa tricycle, nga ning lukso ko. Buti na lang, wala akong mga gas-gas dahil pag talon ko, hindi naman ako napano. Kasi tricycle, di ba mababa lang? Hindi talaga sa motor na, no? Lalo sumuso pa kapasok mo na tayo. R2 guys, tungod sa pagtanaw ng mga vlog na tiri, nakarelate po ko, mamapot yung netabo. Sa una. Mapay pag naman ang paniod ko, maganahan na po kuglutoon sa panihapon. Karila man na, pispilihang sidyang butang nga gulay para sa panihapon. Pwede rin din namin kakain ng panihapon. Bukas na ng umaga. Minsan niluluto ko para panihapon, tapos hindi namin kinakain. Tapos si ate nagluto kahapon ng paksiw na bangus. Hindi pa nakain hanggang ngayon, di ba? Nandun sa kaldero. Bukas pa. Ang sipag-sipag. May paano sa ano, sa tabot. Ano? Sa kindi ni Ray. Ang dalawa. Hindi na iyan mo na mahal. Suportado ko mga kindi na. Orange, manulang may nabili, hinatag sa uyab. Karida, tamarin. Sampalok ba guys, ha? Minakdan ko pagkaan sa uyab. Isa. Busog ako. Kaya ka ito sa palok. Hindi naman ang asin. Kailan mo sa palok, ano? Ha? Kailan mo sa palok. Basta, nainggit ko si Litson. Para mga kakahiya din tayo, magsabi tayo sa busing natin, bilang tayo ng Litson. May nabibilang mo konti ng lechon, sa ano ba libang? Naglista ako ng karning baboy na nakaraan. Hindi man. Ano pa isa? Naman binili. No guys, mara to. Ay, magluto na po kung panihapon niya. Right? Bye.